Hi everybody, welcome back to another video. So for today's episode of in this channel, tuturuan ko kayo kung paano mag-layout ng background na pwede natin gamitin para sa upcoming moving up ceremony ng mga kindergarten students. So yun, ganito yung magiging output natin and gagawin natin siya gamit ang app na Pixel Lab. So ito yun, tong blue na to na letter. Okay, so pag open nyo yan, ganito yung magiging itsura guys. Ang gagawin lang po natin ay ang gagawin lang natin, punta tayo dito sa upper right corner. I-resize muna natin siya. So, yung size na gagamitin natin, drag down lang natin ito ay yung YouTube thumbnail na size. Para ito yung size na pwede sa YouTube at the same time sa Facebook. Dahil virtual yung ating gagawing moving up. Now, yan. So, insert natin yung background. Ito, may plus sign dito. And then from gallery, nakaisang folder na lang yung ginawa ko na lahat na gagamitin ko. So, ito po yung ating background. Yan. So, check nyo lang. And then, i-resize natin, guys. Ayan. So, the next thing na gagawin natin, may background na tayo, ay yung logo. So, ang tatlo yung logo na ilalagay natin. Ang DepEd logo at unahin natin si DepEd logo. Check nyo lang po pagkapasok na and then resize lang natin. Drag nyo lang yung naka-point na yan. So, yung ginawa ko dito guys, gusto ko medyo parang malabo siya. Para hindi na nasa corner, nakita parang background na lang siya. So, gagawin nyo lang, meron ditong button. Click nyo yun and then, ito yung mga choices na pwede natin gawin sa picture. Opacity. Ito yung i-click natin. And then, yun. Dito na natin pwedeng yan, timple yung shadow kung ganong kalinaw yung gusto nyo na kita siya. So, after that, insert ulit natin to guys from gallery. Again, ito, pasok naman natin yung logo ng school. So, dito guys, sa baba, sa gilid na to, yan, automatic magka-crop siya na circle. So, dito pa lang, pwede na natin siyang i-crop, no? Sobrang dali, hindi na. Yan, so, and then, just check, and then, yan, resize natin. And then, same thing here, medyo, ayoko na magka-level sila. Punta din tayo dito sa gitna, and then, hanapin din natin yung opacity na option, and then, let's do also a 23% or 25%. So, ganyan yung itsura na. Check, okay. Now, lalagay ako ng shape na bilog sa gitna. Nalalagayan ng picture ng mga bata. So, plus and then shapes. And then here sa baba, sa pinakagitna, yung square na nakikita nyo, dyan nyo ito i-drag, i-click. And then select yung shape na gusto nyo. Ngayon, hindi nyo mapansin na circle siya, right? Yan, sige. Gagawin natin. Yan, andito pa rin tayo sa gitna. Ito yung mga choices na pwede natin gawan. Lagyan natin ng outline. At ang outline sa Pixel Lab, ang tawag po dun guys ay stroke. Ayan, so enable lang natin. And then, pili kayo kung anong color na gusto ninyo na outline. So, ang gusto ko is light yellow para medyo kahawig siya nung logo ng school. And then, dito sa baba, yung stroke width. Yan, pwede natin siyang kapalan. Nasa sa inyo yun, no? Tapos, i-adjust na lang natin. So, magdadagdag ulit ako ng another shape na rectangular na mahaba sa ilalim. Nalagayan naman na, guys, ng name ng click shape. And then, ito na yun. I-resize check. Then, lagyan lang natin siya ng border din. So, stroke again. Enable. Tapos, hanapin ulit natin yung color. Light yellow. And then, kakapalan ko lang to ng konti, no? So, ayan, may lagayan na tayo ng name.
tsaka ng picture ng bata. Now, the font. Start tayo sa pinakataas. Plus, and then text tayo, guys. Yan. Yan. So, pagdating naman sa font style, ayan, marami rin option dito, guys. Punta tayo. I-click nyo yung letter A. Yan yung ito naman yung menu na pwede natin gawin. So, marami talagang bagay na pwedeng i-explore. Font. And then, gumamit ako dito nung medyo ma-arty. Yung ito. Itong Alex Brush Turba Regular. Tapos, naglagay ako dito ng outline. Pwede nyo rin lagyan ng outline yung letters. Yan. Pwede tayong mag-plus again, text again, and then double-click nyo lang yan. Ang next naman na ilalagay ko ay class of 2021. Okay, tapos dapat ito medyo mali ito. Then, babaguhin ko yung font niya na hindi katulad nung font na nasa taas na pwede. So, dito ganun din, white, and then stroke natin siya ng black. Okay? Yan, ganyan lang din. Yan. So, and then, maglagay muna tayo ng pangalan. Text ulit, guys. Tapos, dito red yung ginamit ko. So, punta tayo sa red. Pasok ko muna yung name. Lagay na lang natin, Juan B. de la Cruz. Yan. So, dito, kakapalan natin yung font. Kinapalan ko. Ang ginamit ko ata ay ito. Ito ata. Itong arm wrestler. Yan. And then, naglagay ako dito ng outline na kulay. Stroke ulit. Enable nyo lang yun, guys. Ayan na. So, color black yung outline. Litaw na litaw. And then, for the final step, ay lalagyan natin ng mukha, of course, ng ating student. But, since hindi tayo pwedeng gumamit ng mukha ng ating students cause we will be needing permissions from their parents, yan, clip art lang yung aking ginawa. So, dito, clinic ko siya, and then, may crop ulit dito na bilog, para mas madali, yun na agad yung ating i-click, no? So, i-resize na lang natin. Nakita yung balikat, yung leeg, yung shoulder, and that's it. Yan. So, i-resize na lang natin in according dun sa size ng circle. And that's it. Pero may nawawala. Alam niyo ba kung ano? Siyempre, lalagyan natin ng ng section at saka yung salitang completer sa ilalim, no? So, ito, insert ulit tayo ng text. Tapos, lagyan natin ng Kindergarten Malvar kasi yung aking section name. Yan. Tapos, liitan nyo na lang siya. Or pwede rin nating i-resize yung square and as well as yung name para may space pa po sa ilalim. So, dito, lagyan. Pwede nyo pa siyang liitan, no? If you want. And then, pili lang tayo ng yan. Then, you can also do stroke again para mas litaw siya. Okay? Automatic na black na outline. And then, check. And then, another one. Ayun, double click ulit. And then, we will write completer. Or mover. Pwede rin naman. Depende sa inyong nais. And then, same font dapat siya. Of course, same font dapat siya. Yan. And of course, lagyan muna natin ng stroke.
Tapos, i-resize na lang natin siya. Check muna. The completer. And that's it. So, angat lang natin to kasi natatakpan yung ating ano. So, if you want to balance, pwede rin naman. If you are done doing this, you can save this by clicking this disk and then save as image. So pag na-save nyo na siya as image, guys, pwede nyo na lang palitan yung pictures as well as i-edit yung name ng bata. Paulit-ulit lang. Ito, i-click nyo lang yung picture ng bata and then itong trash bin sa upper left corner. Okay nyo lang. Ayan, wala na. Tapos, insert lang po ulit kayo, plus, and then from gallery, and so on, and yun na nga. So, ganun lang, sobrang kadali gumawa ng layout, no? And then, pag ginawa niyo yung video, we can use any video editing app. Pwede nyo nang pagduktong-duktungin yung mga pictures of your students having this kind of background. Yun. Para maging parang slideshow siya in a way. Okay? Medyo nakalimutan lang natin ilagay. May isisingit pala ako na isa pang official logo ng Region 4A Calabarzon. So, ito yon. So, ika-crop ko lang siya ng circle para mas mabilis at wala na check pagka-crop. And then, yan, i-resize ko lang to. Dito natin siya itatabi. This time, ayoko ng shadow to. Ito na yung final output natin with the official logo of the Region 4A. And then hit save as lang. Ganun lang ulit. So, thank you for watching guys again.